Woo! Good morning! Nandito kami ngayon sa Pasig City. So may mga bago kaming kasamahan. So 5 lang kami, yung mga kasamahan namin is nauna sila kanina. Punta kami ng Kalinog, Ano kinta? Sinto Jess. Ang dalawang kapib, kambal sila. Tapos ang isa pangalan, ano ngalan niya? Pangalan ko no? Ha? Vince. Tapos si Iron Man. Iron Man badge. Pahinga muna. Oy, dyan. Closer, closer. Medyo liwat ka naman ako. Hapoy! Closer. Uy. Hi, vlog. Ayos, ayos. Pagod! Baby, girls. Baby. Flat tire. Eh, pumarin. First na kwan na Di ba yung tapos lagi. papalapit na kami ng 110. Hindi pa pala, bungad pa lang. So makikita na yung bundok. So it's my first time pupunta dito. Hindi ko alam yung mga daanan. Tingnan na lang natin. Yan yung mga kasamahang may puso. Lalay. Rino. So dito guys is ahon na. Tandaan lang. Ay. Putik. Hindi siya napunta sa granny. Tama lang da. Wala na naog sa granny ko. Wala. Sa kanina ko? Ha? Sa kanina ko. Tulo danay. Nago. Tulo danay dali. Ay, kasi pagkakakilala niyo to? So, tita, Wala na napanaog.
Kapoy! Kulang sa sigilyo! Ay, di mo ga. Lubo ka na. Lutaw-law! Naiya! Natak. Unahag na ako sa granay. Akong granny naman eh. Siya nakagamay. Pasiyo! Pasiyo! Masika tayo na ako ka. Pasiyo! Bakit nagpapakipulog? Layo ang taklado, no? Taas. Nagdire ako ba? Hindi pa ni final. Tapos Hindi pa. Wait, teka. Uy. sinong nabudol? Gaduan ng pananawan ko ba? Dapat. Lagi nagay, wala pa nagsulod. Hey guys, may salakyan! Uy! Ay! Kaya lang! Dari na, lapit na. So doon kami galing sa baba. Sobrang taas ng ahon. Meron pa daw doon sa sa unahan. Pahinga muna saglit. Guys, dito na ang St. Agnes. Doon kayo pupunta sa taas. Yun, yung may kubo doon. Sana. Yun, hindi mo siya nakita. Ara ng weet! Yun. Ara nakita ako na? Okay pa? Ah, okay pa ka mo? Okay pa. Kaya pa. Tulot tayo! Dali, tulod. Magtutulak. Magtutulak na lang po. Kaso kauntan. Magtulak na lang po. Try lang. Tapos may panigsuila kong maayo. Ayutan na?
hanggang dito muna. Whew. At last. Naakyat na rin namin. So we're here na sa pinakatuktok ng Centuries. Oh, welcome! Abay, tira sila tanan. Ang tapos anong tabla. Wala mas dito sa ano? Minute pa. Sa anong oras ang sa Pilipinas? Oh guys, nandito na kami. Kalinog, Centuries. Whew! Sobrang hirap ng daan. Puro ahon. Pero sulit naman. Ayun. Woohoo! Centuries.